Papakita ko sa inyo kung paano ako bumili ng stocks sa Call Financial. Since bumili nga ako ng stocks nung medyo mababa pa yung PSEI. Ayan, so ang binili ko nung last time is yung sa Ayala. Dinagdagan ko ng shares yung Ayala nung time na bumaba ang Ayala. So ayan, sa ganito ko lang muna mapapakita yung mga binili ko or yung mga ginawa ko nung transaction nung April. So nagbenta ako ng Monde na may 1,600 shares and sa halagang 10.94 kasi tumaas yung Monde, na-reach niya yung level na gusto ko. So nabenta ko yun and then bumili ako ng additional 80 stocks sa EC nung bumagsak yung EC ng 599 pesos per share. So ang halaga nun is nasa 47,920. Kaya naman, ayan, nung bumagsak yung Ayala noon ng 599, bumili ako, kaya naging 200 na yung shares ko dito. From 120, ayan, from 120 total shares ko, nagdagdag ako ng another 80, kaya naging 200 siya. So ayun, nung bumaba yung Ayala Corporation, bumaba yung stocks nila, naging 599 pesos per share, ay nag-take advantage ako noon at bumili ako ng 80 shares sa kanila. And bumaba yung average price. So ganun yung strategy ko. Bibili ako sa mababang halaga para bumaba yung average price ko. So ngayon, konti na lang, ayan, negative 2.90% na lang yung potential loss ko dyan. So medyo bumaba na yung potential loss. Then sa IRIT naman, nagtry akong bumili ng mga additional stocks sa IRIT and JFC. Nag-invest tayo, hinintay nating ma-fulfill yung mga uncommitted shares natin. So papakita natin yan dito. And yung mga previous transaction natin ng April. So ito, meron tayong buy ng Jollibee IRIT and then sell ng Monde and IRIT. Naglagay ako ng good till cancel dyan. So pag umangat yung presyo or bumaba yung presyo sa ganitong halaga, ay nagset tayo ng value dyan. Let's say si JFC bumaba sa halagang 203.40, ay bibili ako ng 200 stocks. Sa IRIT din, ganun din. Kung bumaba ng 32.60, ay bibili tayo ng 1,300 shares. So papakita natin dito kung paano bumili din ng stocks maya-maya. So nagset lang tayo ng goal, pero mukhang malabo ngayon na bumaba sa ganitong presyo ang JFC and IRIT. Dahil sa nakikita natin dito, yung trend or yung market price ng IRIT ay nasa 34.7 versus dun sa aking average price na 35.12. So negative 2.08%. So konti na lang at baka kikita na ako dyan. Matagal-tagal ko nang hinihintay na kumita tayo dito sa IRIT. Ayan. So papakita ko sa inyo dito kung paano ako bumili ng stocks. So ang target ko nung time na yon, nung April 18 pa to, ay bumili ng additional stocks ng IRIT. So meron ako dito mga, ayan, papakita ko sa inyo yan, didelete ko yan. So para may idea kayo, kung hindi nyo gusto yung order nyo, pwede nyo namang i-cancel. Tapos i-type nyo yung password nyo dyan and then maka-cancel na yung order. Para mapakita ko lang sa inyo, ayan. Pati yung IRIT na transaction ko din, pwede nyo yung i-cancel yan. And then, uulitin ko yung procedure para mapakita sa inyo. Let's say, meron na kayong mga orders na gusto nyo i-cancel, yun lang yung gagawin ninyo. Punta kayo uli dun sa orders, tapos i-cancel nyo lang katulad nung nakita nyo kanina. So ngayon naman, papakita natin kung paano bumili ng stocks. So let's say, bibili ako ng stocks ng AC. So ito na yung AC, ito yung time na medyo mababa pa yung stocks ng AC, ano, nasa 598. Ayan, no? 598. So yun nga, no? Yung nabanggit ko nga sa inyo kanina na bumili ako ng stocks ng Ayala, ito na nga yun, ito yung time na yun na mababa pa lang yung presyo nung April 18. Bumaba siya ng 599 pesos. So ginawa ko, nag-order ako dito sa buy order nila or buy page nila and hinintay ko na tumaas siya ng 599 para, or hinintay ko na kumagat yung presyo na gusto ko. Nabili ko siya sa halagang 599. So paano ako bumili? Kinlik lang natin yung buy button. Pag nasa buy page ka na, ayan, ito yung mga transaction parameters. So transaction, buy, board, main, kailangan main lot yung pipiliin mo dyan, and yung good till canceled. Okay, kasi sa pag good till canceled, usually pag ano yan, hanggang 2 months, hihintayin mo kung ma-execute yung presyo na pinili mo. Let's say katulad ko dito, number of shares na gusto kong bilhin sa IRIT is 1,300 and 32.6 yung presyo ang gusto ko.
para mabilis siya. So, noong time na to, 33.15 yung presyo. Kung bababa pa siya sa 32.6, which is hahanap ka dito. So, meron ditong bid and ask. Okay? So, ako ang ginagawa ko, usually, pag bibili ako ng stocks, tumitingin ako sa gitna. Okay? Sa gitnang presyo. Gitnang presyo ng bid. So, kasi right now, ito 33.15 siya. Ah, nung panahon na yan, 33.15 siya. And, pinakamarami na gustong bumili sa oras na yun is 2,600 yung dami nung gustong bumili, yung nagbibid sa halagang 33 pesos. Pero ako, ang gusto ko, mas mababa pa. So, ang pinili ko is 32.6. So, ito kasi, umaangat yung presyo dito. Kung gusto mong mabili agad or mabili agad yung stocks na yun sa halaga na itong current, ayan o, yung 33.15, automatic, ano yan, mabilis mong mabibili yan. Kung bibili mo siya sa presyo na yan. Pero kung gusto mo pa ng mas mababa dyan, hihintayin mo na umangat ng umangat yung presyo dito. Ganun din naman sa ask. Ibig sabihin, ikaw yung nagbebenta, okay? Pag nagbibid ka, ikaw yung bibili. Pag nagbebenta ka, ikaw yung mag-ask. Ito yung asking price mo. Ayan, sana maliwanag yan. So, ang aking bidding price is 32.6. So, pin-review order ko na siya. And pag pin-review order mo siya, since kinancel ko yung order ko kanina na the same, so lumabas yung ano na yan, notice. Tapos, makikita nyo ngayon dyan yung summary ng mga order charges. Nandyan lahat yan, nakalista. So, ang halaga daw nito, pag binili ko siya, potential na mabili ko siya sa halagang 42,505.02. Kasi 1,300 shares ng A-rate ang itatry kong bilhin. So, enter mo na yung password dyan para mag-buy or ano, mag-place na yung order mo. But it doesn't mean na mabibili ko agad yan. Kasi currently hanggang ngayon, hindi pa rin niya nare-reach yung amount na yan, yung 32.6. Actually, which is ano pa siya, tumaas pa ngayon yung value ng A-REIT. Okay? And sa JFC din, ganun din, nag-set din ako ng value sa JFC na medyo mababa. 203 pa nga ata yung ano ko dito. Ayan, forward ko lang. Ayan, so nag-set ako ng, kinli ko yung buy order. So dito, again, ayan, click mo lang tong buy order dito. Yung buy order. So mapupunta ka na sa page na to. Okay, so at that time, April 18, 228.40 ang presyo. Usually, yung ginagawa ko nga, good till cancelled para hindi na ako pabalik-balik kasi hindi ako daily trader. So, naglalagay lang ako ng amount na gusto ko dyan. Let's say, gusto kong bumili ng number ng 200 shares ng JFC sa halagang 203.4. Medyo mababa pa yun, ano? Which is impossible. Impossible siya na, ano, na bumaba siya sa ngayon dahil medyo pataas na nga yung market. So, medyo matagal-tagal yung hintayin ko para siguro ma-reach yung 203 or mag-a-adjust ako ng presyo para makabili ako ng mas marami pang stocks ng JFC since hindi naman siya bumababa. So, ayan guys, enter nyo yung password and hintayin nyo na lang na ma-execute yung inyong order. Mapupunta yan dito sa view modify order. Ayan, so nandito na siya, which is ito na yung pinakita ko sa inyo kanina. Naka-lista siya dyan and nakalagay kung hanggang kailan siya valid. So, hanggang June pa nakalagay dito, June 16. And yun na nga, pagka nagkaroon kayo ng uncommitted shares, ay mababawas yan siya dito sa buying power. Ayan, yung buying power, mababawas yung uncommitted shares dyan, which is hindi pa talaga siya totally nababawas sa pera mo. Kumbaga, hanggat hindi pa umaabot sa presyo na gusto paano mo. Naman mag-withdraw ng pera from your call financial account. So, ito, ibang account itong ginagamit natin, itong pinapakita ko sa screen ngayon. Ibang account ito and meron tayong itatry na withdrawin dito na 48,806.54. So, para ma-withdraw yan, ay i-click mo tong withdrawal request. Okay? And then, dito sa withdrawal request, merong reminders dyan. Ayan, may reminders. Ayan, may reminders. And pag nabasa mo na yan, ay click OK mo. Ayan, click OK. And ito na yung online withdrawal request. So, pag kinlik mo yung balance, ayan, yung total withdrawable balance, dito yung view balances, makikita mo yung amount na pwede mong i-withdraw. Ayan, total withdrawable balance or amount. So, current, sa time na yan, 48,000 yung gusto kong withdrawin. Kaya, ilalagay ko ngayon dito sa amount na 48,000 yung gusto kong withdrawin. Ayan, 48,000 yung buong, kung magkano man yung nandun, isi-zero out ko siya kasi wala naman siyang charge. And, dito nga, deposit to enrolled bank account. So, may naka-enroll na bank account sa account na to, sa call financial account na to, na BPI. So, kapag nag-withdraw ko, dito papasok yan sa banko ng BPI na naka-register dito sa call account. So, make sure na parehas yung
call account name at saka yung bank details mo. So ayan, nakalagay naman dyan para walang error na mangyari kasi baka ma-charge ka pa. Since i-deposit siya sa bank account, yung ibang mga option dito like check, pick up, and cross check ay naka-no na yan. Or yung withdrawal to a representative. So since online naman siya gagawin. And kung okay na, i-enter mo na yung password. So pagka-enter ng password, yan na, magkakaroon ka na ngayon ng withdrawal request confirmation. Ihintayin mo na lang na pumasok yung pera sa bank mo. So pumasok na to, nakuha ko na yung amount na to, and ready to ano na yan, ready to withdraw. So makikita mo yan dito sa yung status ng yung withdrawal request, makikita mo yan dito sa withdrawal status, ito withdrawal status. And nung time na yan, nung April 18 ay nireceive pa lang nila, and currently ayan, ano ko na yan, na withdraw ko, napapakita ko sa inyo kung ano na itsura niyan ngayon. So ayan, puntahan natin yung account na yon para mapakita ko sa inyo yung status. So dito sa portfolio, click natin yan. Portfolio, quick links, portfolio. And ayan, currently wala na, zero na. Kumbaga nalipat na siya dun sa BPI account. So ayan, puntahan natin tong withdrawal status. And makikita nyo dyan na pinrocess. Ang bilis lang nilang pinrocess. April 18 ko siya ni-request. April 19 na na-process. So one day lang ako naghintay at pumasok na rin agad siya sa. So makikita nyo dito yung mga withdrawal request na ginawa natin previously. Ayan, nandyan lahat yan. Pinakita ko muna sa inyo yung status ng PSEI na mukhang paakyat na yung trend. Medyo upward na yung trend niya, which is sign na konti pa at konting confirmation pa, makikita natin na pwede na nating masabing magbabay na tayo ng mga additional stocks or new stocks. Since napag-usapan din yung buying ng stocks, pinakita ko sa inyo previously nung bumaba yung Ayala, ay bumili tayo ng additional stocks ng Ayala. So kaya tumaas yung from 599, nung time na bumaba siya, saka ako bumili para bumaba yung average price. Then pinakita ko din sa inyo kung paano naman withdrawin yung balance ninyo dun sa inyong Call Financial Accounts. And kung nagustuhan nyo, abangan nyo pa yung mga susunod nating videos dyan. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan nyo, like, share, and subscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod pang i-upload ng mga videos. At sa iba pa mga topics namin related sa pamumuhay dito sa Japan, puntahan nyo aming YouTube homepage, i-click nyo yung playlist dahil marami kaming playlist dito na makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and I will see you on our next video. Huwag nyong kalimutan i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa... Bye!